Yung office namin is located sa third floor, kaya I need to go down. Ping! Welcome to MRT blah blah blah. Jeep lang tayo guys kasi malapit lang ang LBC guys, may Ateneo lang siya banda. As usual, pedestrian. Hello guys! Welcome to vlog number 10. Wala tayo masyadong ganap ngayon guys, so gagawin ko is since lunch time na, it's already 11:30. Pupunta ako ng LBC to get my refund from Lazada kasi nag-order ako ng tripod tapos merong defect. So instead of replacing it with another items, refund na lang nila ako. And after Lazada, balik sa office. Then mamaya pag out ko, pupunta tayo ng DCLA San Pedro para maglibot-libot. Okay? Bye! Yung office namin is located sa third floor, kaya I need to go down. Welcome to MRT blah blah blah. Jeep lang tayo guys kasi malapit lang ang LBC guys, may Ateneo lang siya banda. Usual, pedestrian. Ay. Bayad Jo, Ateneo lang. Hello. Lazada. Ito kabalik sa Lazada. Olifan. Ito kabalik last time. Hello. Buka ko na yung refund ko guys. So balik na ako sa office para mag-lunch. Tara! Tara! Good morning! Morning mga boys, late na sa ko. Yate. Dili pa ko late! Hello! Break time! Break time. Ano may sa'yo, Em? Agtangay siya. Uy, hindi. Ano niya si Sam? Nagkawa na siya.
lamig UN. Tara. Hi! Hi! Balik kami sa office. No? So nagasto ni Arian kay 20, iya kay 20, kay Sheila kuha kay 10. Hi! Paulina ko! Paulina ko! Paulina ko! Out na Jod! Yehey! Out na! Ayan guys, i-end ko na ang vlog para makarecord na ko. Thank you sa pag-watch sa last vlog na ko guys, and please watch this vlog number 10. Bye! Nangyari kasi, kaya sunod yung upload niya. Kasi yun yung time na holiday sila na nakalita na tatlong araw tapos na connect doon sa weekend. Kaya sobrang tagal yung walang trabaho. Kaya sunod yung pag-upload niya, parang giganahan siya mag-upload. Pero ngayon na back to regular working days na sila. Ayan, wala na naman sa yeah, may lang. Yan nga, tani, yan nga. Magpo-full-time YouTuber na daw siya. Mag-resign siya sa trabaho. Tapos, ano yun sabi mo, bibig kahapon? Ano yung joke natin kahapon? Yung, ano ba, yung bibiroin mo yung amo mo na mag-resign.